Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Suhing. Taong 1963, Concordia Norte, Guimaras. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbabalak bumili ng lupa sa Guimaras itong si Suhing. Naninirahan kasi sa Concordia Norte ang kanyang pamilya at nawalay lamang siya sa mga ito para magtrabaho. Mahirap man para sa kanyang lumiban sa trabaho niya, wala naman siyang magagawa sa kadahilanang may natanggap siyang ulat ukol sa karamdamang ilang taon nang nagpapahirap sa kanyang ina. Siyempre bilang anak, hindi niya talaga matitiis na hindi yun makita, kaya kahit marami siyang ginagawa, nagpumilit siya. Bago siya umalis sa kanyang tinitirhan, mariin naman niyang inabisuhan ng kanyang mga anak ukol sa pwede at bawal nitong gawin. Nababahala man siya para sa magiging kalagayan ng mga ito. Alam niya sa kanyang sarili na kailangan niya muna yung isang tabi. Sa pagdating ng araw ng kanyang pag-alis, inihatid naman siya ng kanyang asawa at mga anak sa pantalan. Bago siya sumakay ng bangka, kabilin-bilina nito sa kanya na magmadali lang sa lugar na yon. 2 linggo lang din ang naging palugit nito para sa kanyang gagawing bakasyon. Matapos itong marinig ni Suhing, umalis na nga ang bangkang kanyang sinasakyan. Halos inabot din siya ng ilang oras noon sa laot, buhat sa lakas ng along sumasalubong sa kanila. Sa pagdating niya sa isla, una niyang naramdaman ang malamig at medyo mainit na simoy ng hangin na matagal na rin niyang hinahanap. Habang binabagtas niya ang daan, maluha-luha naman siyang binabalik-balikan sa kanyang memorya ang tungkol sa lahat ng karanasan niya. Yung tipong nakikita niya ang batang bersyon ng kanyang sarili na masayang naglalakad sa gilid ng daang kanyang tinatahak. Makalipas pa ang ilang oras na paglalakad, narating na nga niya ang isang maliit na nayon na merong mga taong nagbibigay ng serbisyo para gumabay sa mga dayuhang kararating lamang sa lugar. Bagaman may kalakihan ang singil ng mga ito, napilitan doong magbayad si Suhing, alang-alang sa hangarin niyang marating ang tahanan ng kanyang mga magulang sa lalong madaling panahon. Habang binabagtas nila ang daan, doon nila napag-usapan ang baryong pupuntahan nila sa lupain ng Concordia. Ayon sa lalaking kasama niya sa paglalakad, makailang beses na yun doong nakarating. Ang tanging mga araw na hindi lang siya roon pumupunta ay sa tuwing papasapit na noon ng bisperas ng pista. Ayon dito, na sa lugar na yon, talamak ang panlalason tuwing meron doong kasiyahan. Sa ganoong paraan nakilala ang kanilang lugar, kaya namay ang mga taong nakakaalam sa sikreto nito, labis doong nangingilag. Dagdag pa nito na, isa din yun sa mga rason kung bakit malaki ang kanilang singil pag may nagpapagabay patungo sa lugar na yon. Bukod kasi sa malayo ang lugar, inilalagay din nila sa panganib ang kanilang mga sarili. Nang marinig naman ito ni Suhing, napangiti lang naman siya habang nagwiwika rito ng, "Huwag kang mag-alala, doon ako pinanganak sa lugar na yon. Doon na din ako lumaki at natubuan ng bait. Umalis lang ako rito dahil kailangan ko magtrabaho. Kaya ako ngayon bumalik kasi nabalitaan ko ang nanay ko na nasa masama ng kalagayan. Kilala mo ba si Aling Esperanza? Nanay ko yon." Nang marinig naman yon ng lalaki, bigla naman yung napatigil sa paglalakad na para bang hindi yun makapaniwala sa kanyang narinig. Pagsilay nito sa kanya, dahan-dahan naman yung lumapit habang sumasagot ng, "Si Aling Esperanza? Sigurado ka ba? Alam mo ba kung sinong taong tinutukoy mo? Siya lang naman ang pinakabantog na manlalason dito.
Sabi-sabi noon, ang babaeng nagngangalang Esperanza ang lumipol sa isang baryo ng mga aswang gamit lamang ang laso na nakuha nito sa kuwebang sinasabing dating sementeryo. Walang nakakaalam kung ano ang laso na yon. Tanging si Aling Esperanza lang din ang may hawak nito magpahanggang sa ngayon. Dahil sa sinabi nito, hindi na ninais pang sumagot ni Suhing gawa nang wala naman siyang nabalitaan ukol sa ganoong bagay. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, doon din niya napag-alaman na matagal na panahon na palang nabubuhay sa kanilang lugar ang kanyang ina. Marami na ang nagtangkang magtanong dito sa sekreto ng mahaba nitong buhay, subalit wala yung pinagsabihan. Dagdag pa ng lalaki na dahil sa ganoong sabi-sabi, wala siyang lakas ng loob upang makita ang taong yon. Matapos ang kanilang pag-uusap, ninais na nilang bilisan ang kanilang paglalakad. Pagsilay nila sa bukana ng kanilang baryo, agad naman yung itinuro ng lalaki sa kanya. Magbabandang hapon na pala sila nakarating sa lugar na yon dahil sa bagal ng kanilang pag-usad. Partida, nakasakay pa sila noon sa kangga. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na nila ang sentro, agad naman silang pinalibutan ng mga taong yon habang pabulong yung nag-uusap-usap. Bawat isa sa mga ito, mariing tinatanong sa kanilang mga kakilala ukol sa kung ano ang pakay ni Suhing sa lugar na yon. Maya-maya pa, nang masipat niya ang lola niya, agad naman siya roong napangiti habang nagwiwika rito ng, "La, ako ho ito, si Suhing, apo ninyo. Pasensya na kung ngayon lang ako nakadalaw. Marami kasi akong pinagkakaabalahan sa amin eh. Sana ho maintindihan ninyo." Nang marinig naman ito ng matandang kausap niya, bigla namang nanlaki ang mga mata nito na animoy hindi makapaniwala. Halos ilang minuto din yung natulala hanggang sa bumalik na ang wisyo nito. Nang akmang magsasalita pa si Suhing, mahigpit naman siya nitong niyakap habang palihim itong humihigbi. Hinayaan lang naman niya ang kanyang lola, lalo pat karaniwan lamang itong reaksyon ng mga kadugo niyang ilang taon na niyang hindi nakikita. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman sila nitong dinala sa kanilang tahanan. Hindi naglaon, bumungad kay Suhing ang dati nilang bahay na halos hindi na niya matandaan dahil sa dami na ng pinagbago nito. Pagbalik nila sa loob, unang bumungad sa kanya ang kanyang amang may hawak-hawak na banakon. Pagsilay nito sa kanya, bigla naman yung napaatras dahil sa pagkagulat. Nang mapagtanto nitong nakabalik na nga ang nawalay niyang anak, dali-dali naman itong pinuntahan ang kinaroroonan ng kanyang asawa upang ipagsabi ang magandang balita. Sa pagbalik nito sa kanyang kinaroroonan, inabisuhan naman siya nitong sumunod kasama ang lalaking gumabay sa kanya. Nang makapasok na sila sa isang silid, doon bumungad sa kanila ang napakadilim na paligid. Ayon sa kanyang ama, na sa pinagpapahingahan ng kanyang asawa, mariing ipinagbabawal ang anumang liwanag. Labis kasi yung nagpapahina sa kanya na siya namang sinasabayan ng paglakas ng tinatangan nitong karamdaman. "Mabuti naman, Suhing, at pinaunlakan mo ang aking ipinadalang mensahe. Sa totoo lang, ikaw na lang ang hinihintay ng nanay mo bago ito bawian ng buhay. Wala tayong magagawa. Ganyan talaga. Para hindi ka mahirapan, kailangang tanggapin mo ito ng maluwag. Diyan din naman ang ating patutunguhan at panahon lang ang pagitan." Wika ng kanyang ama sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, bahagya naman silang napatahimik dahil sa paghinga ng malalim ng kanyang nanghihinang ina. Pagsilay nilang akmang babangon na ito sa higaan, agad naman nila yung nilapitan para kausapin. Maya-maya pa, nang masipat na siya nito,
Agad naman yung nagkumpas ng kamay kung saan sa pagbaba nito, doon nila nakita ang pagbulagta ng kanyang kasama. Ayon sa nanay niya, walang puwang ang mga aswang sa kanyang silid. Dagdag pa nito na tama ang desisyon nitong huwag siyang galawin nang sa gayoy hindi siya magkaroon ng sapat na dahilan para ubusin ang lahi nito. Dahil sa mga narinig naman noon ni Suhing, halos hindi na niya alam kung ano ang nangyayari. Upang makausap siya nito ng formal at hindi pagod, inabisuhan siya nitong magpahinga na muna. Alam din kasi ng nanay niya kung gaano kalayo ang kanyang nilakbay, marating lamang ang lugar nila. Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man nagigising si Suhing, napakarami nang naganap sa kanilang bahay. Maya-maya pa, bigla naman siyang napatayo sa hinihigaan niya matapos siyang makaramdam ng dalawang batang bigla na lamang umakyat at naglaro sa mismong pinagtutulugan niya. Dahil dito, nagdesisyon na siyang bumangon para makapagkape. Sa pagdating niya sa kanilang kusina, nadatnan niya ang kanyang ama na nagluluto ng pinatuyong pugita. Pagramdam naman itong naroon siya, agad naman yung humarap para kumustahin ang kanyang unang tulog sa kanilang tahanan. Matapos nilang makapagkape at makapaghanda, inilibot siya nito sa kanilang baryo para muli niya ring makita ang mga dati niyang kaibigan. Habang binabagtas nila ang daan, doon inilahad ng kanyang ama ang tungkol sa mga nangyari noong wala siya. Ayon dito, 7 taon na ang nakakaraan, nabubuhay sa takot ang kanilang mga kababaryo. Gabi-gabi kasi, sumasalakay sa kanilang lugar ang iba't ibang uri ng aswang para manulo ng kanilang mga biktima. Nang hindi na maatim ng pamilya ni Suhing ang ganoong sitwasyon, nagpasya silang makipagkasundo sa mga manlalasong naninirahan sa kanilang lugar. Ang naging pinuno ay walang iba kundi ang kanyang henyong ina. Marami silang pinagdaanan para lamang malipol ang mga nilalang. Bagaman may mga matalik silang kaibigang nag-alay ng buhay, pinili nilang wag na yung pagdalamhatian, lalo pat wala naman silang ibang hangad kundi ang malipol ang kabuuan ng kanilang mga kalaban. Sa loob ng humigit 3 buwang pananaliksik, natuklasan na nga ng kanyang ina ang eksaktong kinaroroonan ng isang liblib na yungib kung saan yon ang naging libingan ng mga nagdaang antingero at mga manggagamot. Sa tulong ng hawak na libreta ng kanyang ina, ginamit niya ang mga bangkay nito upang makabuo ng isang napakalakas na lason na kung tawagin ay banag. Hindi madali ang pagkuha ng mga sangkap nito, gawa ng bukod sa mga buto ng antingero, kinakailangan mo ring magapi ang lahat ng gabay ng mga baon nitong mutya. Matapos mo yung maisakatuparan, magriritual ka roon ng 9 na araw mula 3:00 ng hapon hanggang 10:00 ng gabi. Katakatakot na pagdarasal ang ginawa noon ng kanyang ina, habang yung mga kasama nito patuloy na nakikipaglaban sa mga aswang kahit wala na yung pag-asa. Nang dumating sa puntong handa na ang tanga nitong lason, tuluyan na yung lumabas sa yungib at mula sa lugar na yon, inumpisahan na niyang patayin ang lahat ng aswang na kanyang nakakasalubong. Sa loob lamang ng 2 gabi, nilipol nito ang pugad ng isang pamilya ng aswang gamit lamang ang konting lason na kanyang nakuha. Ayon kay Suhing, na ang kakayahan ng banag ay hindi sa pamamagitan ng pagkawasak ng pisikal na laman ng isang nilalang. Ang pinupuntirya nito ay ang sarili mong wisyo. Parang isa yung uri ng sakit na kusa kang tinatanggalan ng kakayahang mag-isip hanggang sa dumating ang puntong hindi mo na mamamalayan na matagal ka na palang patay. Sa estado ng lasong tanga ng kanyang ina, pinapabilis nito ang lahat ng proseso. Imbis na aabuti ng ilang buwan ng epekto,
inaabot lamang yon ng 2 gabi. Isang gabi sa pagkasira ng wisyo at isang gabi naman sa tuluyang pagkamatay ng mga ito. Dagdag pa ni Suhing na sa oras na malapatan ka ng banag, wala ka ng ibang pagpipilian kundi ang makipaglaban hanggang kamatayan sa sinumang nilalang na nagpakawala ng lasong yon. Tandaan ninyo, ang isang magaling na manlalason, palagi itong merong dalang lunas sa lahat ng oras at pagkakataon. Matapos mailahad ng kanyang ama ang tungkol sa mga bagay na yon, doon niya napagtanto, napakatahimik na pala ng kanilang baryo. Sa pagdating nila sa isang kubong nasa tabi lang ng sentro, doon nila nakita ang ama ng isa sa mga kaibigan niya. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, agad naman silang sinalubong ng matanda habang dahan-dahan niyong ngumingisi. Pagharap nito sa kanyang ama, seryoso naman yung nagwika dito ng, "Balita ko napakahina na ni Esperanza. Ano ang plano niyo sa laso nitong dinadala? Sino ang magmamana? Sino ang mamumuno sa ating hanay?" Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi nito, agad naman siya nitong pinalayo habang sumasagot ng, "Ano man ang pasya ng pamilya ko, wala na kayong magagawa doon. Maghintay kayo kung sinong pipiliin itong magmana sa banag. Hindi ka man lang ba nahihiya sa anak ko? Kabago-bago lang nito rito, puro nakapangyarihan ang tinatanong mo. Tandaan mo, Tasyo, matanda ka na. Wala ka ng puwang na mamuno pa." Matapos nitong makapagsalita, minabuti na nitong lisanin ang lugar na yon. Hindi na rin nila sinubukan pang bisitahin ang kanyang mga kakilala sa kadahilan ng nasa kasagsagan ng kalituhan noong mga oras na yon. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, nadatna naman niya ang mga kapatid niya na abala sa paglalaro. Sa pagpasok nila sa silid ng kanyang ina, nadatna nila itong nakaluhod sa papag, taimtim na nagdarasal gamit ang lengguwahe ng Latin. Nang masilayan naman ito ang kanilang pagdating, agad naman itong itinigil ang kasalukuyan itong ginagawa para sila'y makausap. Unang tanong ng ina niya sa kanya, kumusta na siya? Ano ang mga pinagkakaabalahan niya? May asawa na ba siya? At kung ano-ano pa. Humingi rin yun ng tawad sa kanya sa kadahilan ng kinakailangan pa nitong magsinungaling para lamang makauwi siya. Mariin itong inilahad, wala siyang sakit at mas lalong hindi siya nanghihina. Kaya siya nagtatago sa liwanag ng araw at buwan sa kadahilan ng yun lamang ang paraan para mas mapalakas palalo ang kanyang kakayahan. Naniniwala kasi ito noon, merong iilang mga traidor sa kanilang mga kababaryo. Upang magapi ang mga ito, kinakailangan niyang mas lalong palawakin ang saklaw ng kapangyarihan ng kanyang lason. Dagdag pa ng ina niya na malapit nang dumating ang mga araw ng paghahayag kung sino sa kanilang lugar ang mga kaibigan at kaaway. Sa paglipas ng mga araw ng pananatili ni Suhing sa baryo, doon niya napansin ang mga kakaibang pamumuhay dito. Labis rin niya noong ipinagtaka, piling mga kababata na lamang niya ang nakakakilala sa kanya. Mahirap man niyang tanggapin pero wala siyang magagawa. 2 araw bago matapos ang buwan, meron silang napapansing iilang panauhin na bagong-bago pa lamang sa kanilang mga paningin. Tuwing hapon naglilibot ito sa kanilang lugar at ang labis pa nilang ipinagtataka, kilala yon ng malalapit na kaibigan ng kanyang ama. Lumipas ang ilang araw nilang pagmamasid doon. Nagkaroon na sila ng kakaibang kutob ukol sa totoong pagkatao ng mga ito. Naniniwala doon ang kanyang ama na hindi pangkaraniwan ang mga panauhing yon dahil sa dinadala nitong kakaibang presensya. Hanggat maaari, pinilit din nilang umiwas dito
pero tila bang yun na mismo ang lumalapit sa kanila. Isang gabi, habang nagpapahinga silang mag-anak, nakarinig na lamang sila sa labas ng kanilang bahay ng mga malalakas na kalabog. Paggising nila noong magkakapatid, dali-dali naman silang sumilip sa labas kung saan doon nila nasilayan ang 5 aswang kasama ng mga kakilala nilang matandang manlalason. Pagpasok nito sa loob ng kanilang bakuran, panay naman ang ginagawa nitong pagsigaw na para bang naghahamon. Dahil dito, napilitan namang lumabas ang kanilang padre de pamilya para komprontahin ang mga ito. Sa pagbukas nito ng entradang pinto ng kanilang bahay, matapang naman yung nagwika sa mga nilalang ng, "Gabing-gabi na. Ba't pa kayo nanggugulo rito? Kung may kailangan kayo, ipagpabukas nyo na yan. Huwag nyong hintayin na magising pa ang asawa ko. Alam nyo naman siguro kung ano ang kahihinatnan ng kapangasan nyong ito." Dahil sa sinabi ng kanyang ama, napahalakhak lang naman yung matandang ama ng kababata niya. Paglapit nito sa kinaroroonan ng kanilang padre de pamilya, sumagot lamang yun dito ng, "Alam naming mahina na si Esperanza. Dahil kung hindi pa, hindi mo naman kami makikita dito ngayon. Tapos na ang paghahari ninyo. Dapat lamang na ibigay nyo sa amin ang panunungkulan sa baryong ito." Dahil sa sinabi ng matanda, hindi na nga nakapagpigil ang ama ni Suhing. Nang magkaroon na yon ng pagkakataong sumugod, dali-dali naman niya yung ginawa, sabay bunot ng talibong na nakasukbit sa kanyang bewang. Subalit, pagtaga niya sa balikat nito, tumalbog lang naman ang talim ng kanyang armas na siyang naging sanhi upang maundayan siya ng isang malakas na pagsapak ng matandang yon. Pag-atras niya ng bahagya, agad naman siyang sumuka ng malapot na dugo kung saan bigla din naman siyang nakaramdam ng matinding panghihina. Sa puntong yan, wala nang nagawa ang ama ni Suhing kundi ang manatili sa kinaroroonan nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang nakatayo na sa harapan nito ang matanda, bigla naman siyang napasigaw ng malakas matapos niya yung makitang papatayin na ng matanda. Pagbaling naman ito ng atensyon sa kanilang tahanan, unti-unti naman yung napaatras na para bang meron yung nakitang kakaiba sa loob ng bahay nila. Maya-maya pa, doon na lamang narinig ni Suhing ang pag-ubo ng kanilang ina habang dahan-dahang lumalabas sa silid nito. Pagdating nito sa entradang pinto ng kanilang bahay, agad naman yung sinalubong ng mga aswang, subalit bago pa man nila yun magawa, paisa-isa silang nawala ng bait. Sa isang iglap, nasipat na lamang ni Suhing ang mga aswang na kasalukuyang kumakain ng damo at lupa habang patuloy yung umaatungal. Hindi naglaon, pinagpapapatay na nito ang kanilang mga sarili gamit ang kanilang sariling mga kamay. Nang masipat naman ng mga matatandang manlalason ang paglitaw ng kanyang ina, halos hindi naman maibsan ang paghingi nito ng paumanhin at pagmamakaawa. Kung pwede lang yun lumuha ng dugo sa harapan ng kanilang ina, maaaring ginawa na yon ng mga manlalason, mailigtas lamang ang kanilang mga sarili. Subalit, lahat ng kanilang ginawang pakikipag-usap napunta lamang sa wala. Hindi kasi kayang palagpasin ng kanyang ina ang muntik-muntikang pagpatay ng mga ito sa kanyang asawa. Bilang parusa, habang buhay niya yung inutusang maglakad papalibot ng isla ng Guimaras. Magpapatuloy sila sa kanilang paglalakad hanggang sa dumating ang puntong mismong ang kanilang mga paana ang sumuko. Nang marinig naman ito ang kautosang nanggagaling sa kanilang ina, agad naman yung nagsilakad ng walang pagdadalawang isip. Sa paglayo ng mga ito, dali-dali naman nilang pinagtulungang patayuin ang kanilang ama. Lumipas ang gabing yon.
Napansin ni Suhing na lagpas na siya sa kota na ibinigay ng kanyang asawa. Naisin man niya noong magtagal pa roon pero hindi na yon maaari pa, lalo pat may mga responsibilidad din siyang naiwan sa pamilya niyang naghihintay sa kanyang pagbalik. Kaya naman pagkalipas lamang noon ng isang araw, nilisan na ni Suhing ang isla na siya namang hindi na tinutulan ng kanyang pamilya. Basta ang sinabi na lamang nito, bumalik siya kapag merong pagkakataon. Pero magmula noon, hindi na siya nakabalik pa. Bukod kasi sa malayo ang kanilang lugar, na destino din siya sa ibang bayan kasama ang kanyang pamilya. Pero alam niyo ba, namatay na lamang yung si Suhing, bukang bibig pa rin ito ang kanyang naiwang pamilya, lalong-lalo na ang kanyang ina, na nagtatanga ng banag na si Esperanza. Okay, opinyon ko sa kwento, banag o banag? Ngayon ko lang narinig tong klase ng lason na to, pero ang sabi rito napakahirap makuha ng klase ng lason. Kasi nga naman, isipin ninyo galing pa sa abo ng bangkay ng isang albularyo na nagtatanga ng isang malakas na mutya. Isipin ninyo, paano nyo kukunin yun? Unang-una, paano nyo malalaman na kung saan nakalibing yung isang albularyo na nagtatanga ng mutya? Kasi unang-una, sa pagkakaalam ko lang once na namatay na ang albularyo, ermitanyo o kung sino pa man yan, hanggat hindi niya ipinapamana yung mutya sa ibang tao, kusa yung lilisan sa katawan nila. Maliban na lang, kung merong pagkakasunduan na hanggang kamatayan, hindi sila maghihiwalay ng mutya na yun. Pero sobrang bihirang manggagamot, antingero, ermitanyo, ang gagawa ng ganong klase ng kasunduan. Kasi nga ang gusto nila hanggat maaari, hindi putulin sa linya nila yung linya ng panggagamot. Pwedeng ipasa nila sa susunod na henerasyon o sa ibang taong nakikita nila na karapat dapat pasahan ng tanga nilang mutya o kung anumang karunungan. Yun lang. So, siguro yung banag nga masasabi nating pinakamahirap na makuhang lason ng isang manlalason, di ba? Kasi iba na ibang level na talaga yung kailangan mong gawin para makuha to So, yung lakas nitong banag, masasabi ko talagang pinakamalakas o isa sa mga pinakamalalakas na lason na narinig ko sa buong buhay kong pagkukwento. Ilang yung napansin ko sa kwento, pero overall, sobrang ganda nito. Yun nga lang, medyo mapapatanong pa rin tayo tulad ng sino nga naman talaga yung susunod na magmamana ng banag. Kasi nga, wala na si Suhing Hanggang mamatay siya, hindi na siya bumalik sa baryo nila. So, yun yung malaking tanong sa akin ngayon. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.